Dirita bagya kasama maghisgot sa pangitabo sa Panabo City. Kansang usa ka membro bagya kasama sa media, gikulanta bagya kasama sa mayor sa naisgutan nga maong lungsod sa Panabo. Ang akusasyon nakasentro ngadto kang Mayor Jory Lampagos o ang kini nga ni bagya kasamang akusar. Ang usa ka membros media nga nakabase dito sa Tagum City, Davao del Norte, nga naila na mo bagya kasama sa media nga si Kuya OA, Oliver Otor. Doon rin sa straight to the point. Doon na kuno bagya kasamay panagtigom ito sa covered court sa Barangay Likanan, Upper Likanan, kagahapon. Unya bagya kasama dito po ang mayor. Ito po bagya kasama ang apektado nga mga pamilya. Ngadto bitaw nga gidimulis bagya kasama nga Goldland Village diha sa Panabo City. Si Otor isip usa ka Bimros Media usa bagya kasama sa mga nag-cover sa naisgutan nga mga aktibidades. Unya bagya kasama kini di ay Mayor Relampagos. Napukaw ang iya bagya kasama kasuko ngadto kang Kuya OA. Kay daan na rin siya nagdumot bagya kasama kay matod pa bagya kasama sa mayor o matod pa ni OA. Kini bagya kasama sa Mayor Relampagos usas bagya kini ang public official nga iyang gibit-bit bagya kasama siyang programa sa radyo o sa iya bagya kasama nga kanan ang tulumanon kay nalagi isyu bagya kasama sa lungsod sa Panabo. Mauto bagya kasama kagahapon nga gisita kuno siya sa mayor nga, "Bay, usa man na ba nga sige habang ko nimong atake, bay?" Ni ang bagya kasama ang pamahayag ni Kuya OA Oliver Otor sa ato bagya kasamang interview ngadto bagya kasama kaniya. May utuan ako sa iya. Isa may mga problema sa kuha, may atraso na ko sa imo ha. Anong ginatira man ko nimo permi? Bata man ko nimo issue. Yun ako siya, wala man mayor. Kadiscuss lang ko existing issues. Ayaw lang kasuko. Sorry kayo kung nalain sa kuha. Pero ako akong gina-invite para mo answer sa kuha ang mga issues nga na-discuss. Kay existing man eh. Balita man eh. Mo para maklaro po rin mo imong side. Apan wala mo ko'y matawag nga tubagi ka sa imo ha. Yaw-yaw din siya, yaw-yaw. Tapos ako sige na, ayaw lang kasuko, Mayor, sorry kayo. Itadyakan ko diretso sa tuhod. Pagtadyak niya, gilamok ko din ko sa iya mga tao sa likod na ako, gilalungan naman ko nila. O niya, pagka-lean forward na ako, padulo sa iya, giuspan ko niya sumbag sa baba. Nagigil kita mayo ba? Grabe, no? Oo, moto si Batay, gabay, atras ko. Utak na. Pag ikiyas na ako, tagka naman idool sa kuwagikan sa likod. Ipokpok na ko, apod-apod sila. Luwag ko. Ang mga manumbag sa kunang, ginasagal na ako, kung sa likod, di makaya ba? Magtungan mo ko yung tagupat ako ng bukumokot. Lisod sa kun. Grabe, gilamok biday ka, no? Gilamok ko. O niya, pasumpag na lang ko. Alam ko masukol yun. Sagang-sagang lang ko. Kay lisod mag musukol ko, kabalo mo ko armado sila. Yes, oo. Oh, so mo to, pag-abot ako sa tunga-tunga na sa gym, doon ako sa Pikas Ring, kay towards the exit na ko, dito sa akong iparkahan sa motor. May sugat sa kuwang bunal sa kuwang likod nga bahin sa paa. Mo to na takinas ko gamay, natakingking ko. Pagka man giuspan ko niya bunal sa kong ulo, monoblock chair ay gamit. Pag bunal na niya sa kong ulo, nakabantay naman ko, akong isagang, nag-iilog din ako. Nabunog niya akong kamot. Pag ilog na ako, giitsa na ko sila para maharang sila gamay ba? Kaya tayo siyempre, momentum sa dagan, imuang itsahan, muli kayo gina. So mo to, dagan nagigudritso sa gawas. Pag-abot na sa gawas, akong kapa akong mga cellphone, wala man, akong patay ng hakpong. Di tanaw na asa. Di talikod ko, tanaw na po ko sa ilaha. Dito na ako nakita na nagtiyo na sa kuwan tulog ka bodyguard o pusil. Oh, when they were about to shoot, gibatlong sila sa pulis. Ayaw. Gibatlong sila mo to. Pagbatlong, hunong sila. Huwag sila mo dayon. Anaman namang hiposundo. Katong close in mayor nga Lamat J. Katong close in mayor nga dakong tao. Mo to'y dugay ni hipo sa iyang pusil. Mo to naklaro na ko na inimeme yung pusil. Tapos,
sakay na ko sa motor. Okay. Unya, nakita na ko itong mga tao nga nag-video mo itong ipasa sa imo, ha? Doon ka rin sa straight to the point. Alas 5:41 na bagya kasama. Ni ay po'y baga testigo kay basi magkaingon mo baga kasama ba nga tumutumo lang to baga kasama ang Oliver Otorba. Ato paminaon baga kasama mukuan ba kana bitaw nga mo konekta ba or managpareho ba ang statement karon ni Oliver Otor diri baga kasama sa ato aga tulumanon sa mga testigo nga nakakita baga kasama sa panghitabo kagahapon. Ni ay usa sa mga testigo baga kasama atong paminawon. Okay? Una ni gawas, so nalingihan na mo nga mo lang ito sir nga ang si Sir Oliver gikuyog sa mga bodyguard ni Mayor mo to nga gibula ng bangko nya pag bula sa bangko gigulitan siya di naka-adjust man siya ni sigsag sa dagan pag sigit ng tabang ni balik ko mo to yung ganin ako sir balik ko na ko pagkita sa ko sa bodyguard niya ni balik bitindog ko nagalangan sila ni hulong Sir Oliver ni hulong ko kaya kita na uli ang belt bag niya. Pila ka bodyguard ang itabang kang Oliver? Basta daghan. Bodyguard ni Mayor Lampagos. Hindi na ako ma-identify kung pila ka bukset pero daghan man to kay sila namin nabili nito. Mao ba? Paguman ato asa man mo ni withdraw? Yeah, mo to pag kuhan ni Sir Oliver, ang cellphone niya na yang gi-check siya ang belt bag, wala. Moto, initiative na lang po niya nga mukha sa yung inmax na motor, kaya naras kilid. Na kami nila ma'am, nagpatras sa sakyanan. Ang kuyaw lang ito kay nibunot ng unong pusil niya. May gani kay napoy mga polis, nagpatunga rin sir ba? Okay. Naabaga kasama yung mga pulis ko, no? Nga ni patunga, baga kasama sa naisgutan nga maoga kinini ang kumusyon. Ayan, ha? Binabi. Ni apay lain. Atong paminaw, baga kasama, kaya basi bakaingon mo nga, usara may witness nga nagkakita. Binabi. Na apay lain, baga kasama ang testigo. Atong pabibabay, nagpuni. Atong baga kasama ang paminawon. Okay? Kuan sa katong taga-media, wala ba siya nag-video ko dito? Oliver, Di ko lang siya nag-kulata ko siya dito. Nakakita din ko atong nagiburalan sa bangko. Bangko? Kaya dapat na ako sa kuan niya. Nagbunot sila og kanang kuan, nagbunot sila og pusil ba ang iyang bodyguard kaya nagtuo siguro nga nasa dala pusil ilirang yung sa siyang bag kaya nangahulog yung cellphone. Kaya nagtuo sila ba kanaay kuan gikulatan nila si Sir Ditoy. Luwi kay si Sir Oliver. Pila ka buok nagbunal-bunal og bangko siya ang nakita ni Basta daghan din ako nakitan. Amo din ako na ako'y picture na ako'y video gamay. Sige pa. Ito lang sa sakyanan. Ako'y video gamay nga na dito ni Magay kani itong mga pulis. Ay kung wala, luwi kay si Sir Oliver bunog siya na isama diya ang ulo. Sige please, mga Doon ka rin sa straight Alas 5:44 bagya kasama na. So klaro kayo. Agya explanation bagya kasama ni Oliver Otor nga before sa bagya kasama nakulating sa bagya bodyguard ni Mayor Jory Lampagos. Una bagya kasama ni badak yung niya si Mayor Joe. Kay bagya kasama. Una siya bagya kasama ang gibadyakan ni Mayor Jory Lampagos. Nireact na lang tong mga bodyguard bagya kasama sa diha bagya kasama nga ni Kiransa na si Mayor ngadto bagya kasama ni Kuya OA. So sa ato pa bagya kasama, una gyud nga ni pasakit si Mayor Jory Lampagos ngadto bagya kasama kang Kuya OA Oliver Otor. So therefore bagya kasama moingon si Kuya OA nga gikulata ko bagya kasama ni Mayor Jory Lampagos. May quad ko bagya kasama, may basihan kay ngano man. Okay? Una ba si Mayor nga ni badjak og disapok kanto niya? Doon ka rin sa straight to the point. Finishing touches naman lang to, soy. Ang gihimos baga bodyguard, finishing touches na lang to. Ano yung pagutada karon bagya kasama, Mayor Jo! Labaw pa day kas kumilik, Mayor Jo! Nga naman takaroyan ban! Ayaw ging na Mayor Jo nga kanang ibang baga bodyguard, exempted na sila sa kanang pagbitbit og arbas, nuyo sa karon bagya kasama sa implementasyon sa kumilik ganban.